lakad namin, guys. Doon kami pupunta. Yan, yan. Okay. Kati-kati. Dito tayo para ipa-inspect natin itong sasakyan natin. Ang ganda ng kanilang halaman. Dito kami sa Greenwich, guys. Dito sa high table. Gusto ko dito sa high table. High table. Dito ka? Dito. Wala. Facebook dahil eh. Alawi ng store mo, mantaoy. Oh my God. Busy. Ay, hindi kayo yung kamukikay. Dato, okay yan. Naipit. Yan sabi ko guys, kanina pumunta kami doon sa barracks eh, hindi namin nabantayan yung oras. 15 to be exact, nandun kami eh. Nakakaya doon sa examiner kasi andun nakahain lahat yung mga kanin nila. Ito ngayon ang lunch namin at mamaya mag-shift na naman sa lakad. Kaya kailangan natin energy, kain mo ng konti and then proceed. Ito agad niyo. Ito na, naghihintay na yung food mo. Nag-order na ako daan. Ito na food mo. Very good. Nakaamoy ka ha? Nakaamoy ka, nandito kami ha? Oo. Ayan. Titignan nila yung ano. Sila sir ay gikan sa ito sa crime lab. Kukunin nila yung number. Ano? Oo, yung Ano pintura gagawin? na ano. Yung pintura? Kasi na na pintura na Tapos, body. para Kita ko na kung totoo. yung number niya, kunin. Serial number? Ano ba? Yung pinaka. Chassis? Ano ba tawag yan sa bata ng number? Chassis? Chassis na. Chassis number? Okay. Okay. Inaayos kasi namin ang papers nitong sasakyan kasi ang naka-declare sa document is pink ang color. Oo. Pink ang color pero red, obviously no? Nakita nyo naman. Kaya ngayon, nilalakad namin ang papers. So, nandito kami sa crime lab, parte ng processing. Oy, tabi. Oy, tabi ka, dyan. Ay, tangtang, biyaya na sa pintan. Oy, Saan na aptos ba? kayo na. Hala. Saan na asido? Murag asido man tingali na. Hadlo ka man na, oy. Pakpak, dahil pintal ka na. Nakabakpak din na. Sige pre! Init pa kayo. Init mo god, kaayo. Hala, yung bukal, oh. Tantangon sa tuling ko ano. Di ko maklaro. Hmm. Ano mo gawas ang number no, sir no? Oo, para maklaro gid siya ma. Ara oh. Gawas na hinay-hinay oh. Ara, mura din nag-asiton. Siya, asido. Ay. Siya na, pakpak man na. Murag asido yan. Ang lagi, hadlok kayo oh. Dapat naka-gloves si sir kaya hindi delikado. Oo, kumukulo pa. Sa kainit po na eh. Oo. Hadlok ka eh. D386. Di man kayo kita. 1333. Kita na ba? Oh, murag kita na no. Hinduan yun siya. Grabe. Nga naman po nang ipinturahan man po. Eh, pintura na po. Balik kasi kalawangan mo. Sige, magkasakit. D38. Ayan oh. Consume na ko dyan sa kaan. 6001333. Tama. Ito, kawa mo nag-stencil na. Bito, pag gano'n yung stencil nila. Or ah?
Ay, og dili pintalan. Kalawangan ko, kaya pintaran mo Ah, magbalik. matayan, bantu. Kanya kasi na pag Hindi, pwede rin sa power ng tape. matay lang. Ah, tape lang. Okay. Eh, mga... Gulay din ya, gulay. Okay. Idot sa idot. Pero dito magikan ng ano ko. Mga tunaw sa gawas na lang. Oh, gawas na lang. Ah, okay. Pang walop na may diha. Kasi gawas na lang ang mga nito. Ano man tong ano nila rito oh. Sa LTO. LTO po na sir. Oh, LTO lagi. Lahi pod. So, Juice. Dito kami sa Yoji. Anong juice ang gusto mo? Init. Grabe. You, Lord, will keep the needy safe and will protect. Ayun. Hindi ko na mabasa. And will protect us forever from the wicked. Yeah. Psalm chapter 12 verse 7. Dito naman kami ngayon dito sa office ng attorney for the affidavit para sa change color and change the Supremo Law Service Community Offices. Sa dito kami sa CPG Avenue dito sa taas. Ayan ang CPG Avenue oh. Kita mo? Ayan yung ayan, kita mo? Tapos pagkatapos nito, balik kami doon sa Camp Dagohoy para i-submit yung mga papers and then meron na namang another processing of papers no? Pink ang nakalagay ba? Lagi? Mo nang gitarong namo. Dito tayo sa office ni Attorney Supremo. Diarang mo na ni? Okay. Okay. Pati David. Isa yung name mo, ma'am? Attorney Sumampong. Ha? Sumampong. Sumampong, yes. Yes. Si Attorney Sumampong. Ayun. Pag may problema kayo sa affidavit dito kay Attorney Sumampong kayo pumunta sa second floor. Unsay nga nani nga building, ma'am? Rose Building. Rose Building diri sa CPG Avenue in Tagbilaran City. Ang bata at ang gaganda. Yan. Dito kayo nandito kami. Then pagkatapos ng affidavit, punta kami kay Sir Dacoilo sa anong tawag doon? Yeah? Highway Patrol, yeah. Para sa clearance and then pagkatapos niyan punta na kami ng LTO affidavit namin. Ito para i-submit yung papers at bigyan na nila kami ng clearance. Ayun. Kasi na-complete na yung requirements for clearance. So, medyo malapit-lapit na tayo sa katotohanan. Diyan na siya. Ayan. Hihintay na pala siya. Ayan. Yan yung service niya, 269. Sino? Si ano? Ayaw nga. Oh, saan tayo yan? Si Sir Dacoilo.
Siguro na transfer. Transfer. Ha? Ano ba? Yan na. Yun, parang briefing. Okay, let's go. Tapos din ang lakad dito sa Camp Dagohoy. Magmula kaninang umaga, ngayon lang natapos. Anong oras na? 5:35 namin natapos lahat ang papers, guys, bago i-submit pa namin sa LTO for final registration. Yun. Dami activities dito ah. Dami yung pulis ngayon lang. Dami. Ano yung mga yan? Bukid yan. Ha? Mga nakakulong? O yan. Mga tao? Mga nakakulong yata? Saan tayo yan? Oh, saan tayo? Ang marang. Punta. Dito. Ha? Dito tayo o dito tayo? Dito. Nahilig talaga sa ICM ko. Kasama ko rito. Ayun lang ang mall. Nauuhaw ako eh. Bakit? Tignan mo, nagreklamo oh. Narinig niyo yan? Gusto ko uminom eh. Oo. Nauuhaw ako. Nakakagutom ang maglakad ng papel ah. Oo. Hirap maglakad Oh. lang. Kontra ka? Wala. Wala. Walang masabi. No more battery na. No more battery na. Nandito tayo guys. Sa McDonald's. Dito tayo mag-dinner. Ano? Sarap mo na ha? Ay, dinner tayo dito.